magandang araw po sa ating lahat. Ngayon naman po ay magkakaroon tayo ng Smart or Sun SIM activation tutorial. So, i-enter lang po natin ang nating number. Then, paki-check po and then mag-request po tayo ng OTP. So, wait lang po natin ang ating OTP or one-time PIN. So, ayan na po. We're going to verify. And enter. So, it's a success. So, wait lang po natin. So, mag-fill in na po tayo ng ating information. So, nationality, Philippines. ID card po, mamili na lang po tayo kung ano yung mga may available tayo dito. So, pwede po tayo mamili, ano. So, before po, kailangan may picture na tayo ng ID. And may picture din po tayo na hawak natin ang ating ID. Kung ano po yung mapipili natin. So, ako po ang pinili ko is driver's license. Then, we're going to upload the ID. So, ayan na po. Nag-picture na po ako kanina. So, ayan. Upload na po natin. Next po natin yung ating ID kung saan hawak natin yung mismong ID, no? Then, enter po natin yung ID card number. Kung ano po yung nandun sa ating ID, no? So, ayan. Medyo natagalan. Hindi po kabisado ang ID number. Ayan. Next po, fill in po natin yung mga information. Yung ating first name, followed by our middle name. Kung wala pong middle name, so check lang po natin yung box. And then last name. So after po ng ating last name, yung month of our birthday. Spell lang po natin yan. So, sa akin ay August. Day is 29. 1981. Next po. Ating house or lot number. Kung meron lang naman po, kung wala, leave it blank. Street. So, kayo po ay walang village or subdivision. So, leave it blank na lang po. The unit floor, building, okay, so naman po tayo sa province natin. So, have Bulacan as our province. Municipality. So, enter lang po natin kung ano yung nalabas sa atin dyan. Hanapin lang natin yung corresponding answer natin. Barangay Boliran. And then, next po, yung ating zip code, ayan po, 3011. Then, yung alternate contact number po natin kung meron po. Then, email address. So, kahit na anong email address po natin, no? Kung marami po tayong email address, pili na lang tayo. Then, submit. So, wait lang po natin. Loading pa siya. Ayan na, coming right up. Ayan na po. So, ayan po. Check lang po natin information kung tama. And then, ayan na po. Check lang po natin. You have successfully registered to your SIM. You will receive another SMS